Tara mga kagoy, mag tayo ng pet na manok na hindi naman nakakahay blood pero nakakamatay. Pumunta pala ako ng bayan para bumili dito ng pet ng manok. Buti na lang, meron ako na datnan na benta nila. mag lang naman tayo ng makoresterol na nakaka-high Pero kapag kinain, sobrang sarap. Naglagay muna ako ng tubig sa aking kawali. Balang gagawin natin dito ay magpapakulo tayo ng tubig na may kasamang ketchup at maglalagay tayo ng atswete. Para magkaroon ng kulay yung ating ilulutong pet ng manok. Kung wala kang atswete, pwede mo lagay ng food coloring. After ko pinagmix yung mga ingredients ko, tol, agad-agad ko nang nilagay itong pet ng manok. Alam ko karamihan sa gusto gustong gusto ng pet ng manok lalong lalo na yung mahilig kumain ng pet agoy pakukuloy natin to ng 15 minutes balik ka tamtaman lang dapat yung lambot nito baka pag nasobrahan natin to nako pangit tignan kapag iniihaw natin kung papasinan nyo nagdagdag pa ako ng konting ketchup balang ilalagay ko sana ay brown sugar kaso naubusan pala kami ng stock sa tindahan kaya nagadda lang ako ng ketchup kung papasinan nyo kapag bumibili kayo ng mga ganito at masarap o kaya matamis siya ibig sabihin may sugar yun binuwat ko na agad yung lamesa namin para makapagganda ako ng aking ang presyo pala nitong manok na pet, kapag bibili ka sa nagihaw, nagkakahalagang 15 pesos or 25 pesos. Pero kapag ikaw ang bibili at gagawa, marami-rami ka rin makakain kaso yun nga lang, mapapagod ka. After 10 minutes sa pagpapalamig sa pet ng manok, inumpisan ko na nga magtusok. Ang ganda kaya magtusok ng pet, aminin nyo mga tol, napaka solid ba? Diba? Sa isang stick mga tol, apat na piraso or limang piraso ang ilalagay natin dito. At tayo na nga, ko pa nga yung aming ihawan dahil merong nanghirap. For the bit-bit ang person buti mag-aanto kahit papano. Sabi ng ate ko, gas daw ang gagamitin ko kaso yun nga lang walang mabiling gas. Kaya ang ginamit ko na lang yung papel. Papel ng karton. Yung papel nasa ilalim at yung uling nilagay ko sa ibabaw. Para kapag sinunog natin yung papel, magkaroon ng apoy yung nasa ibabaw. Habang nagkakasunog tol, siyempre papaypayan mo para mabilis umangat yung ating apoy. At na nga, nakakapagod rin magpaypay. Yung ating ihawan, pinahidan ko muna siya ng mantika na merong ketchup. Para naman maamoy ng kapitbahay namin na merong nag na mabango. Agoy! After natin mapahidan, nilagay ko na agad yung pet ng manok. Isa rin ba kayong mahilig kumain ng ganito tol? Tapos yung sausawan, napakaraming sibuyas at sili. Om Shem, sobrang sarap. Nako, masarap ang pulutan to. Yun nga lang, wala tayo sa mood. Kaya may meriendahin na lang muna natin ito. Kung di nyo trip bumili ng mga lutong inihaw sa mga nag Pwede nyo rin naman tong gawin kaso yun nga lang mapapagod rin kayo. Nasa sa inyo yan kung gusto nyo mag or hindi. Sarap naman talagang kumain ng pet ng manok. Mas lalo na kapag meron tong Coke Zero. Yung malamig-lamig yung mangingilo yung ngipin mo. Talaga naman mabubusog ka. Pero maya maya sasakit na rin ang ulo mo dahil sa cholesterol. Pero pa minsan minsan lang naman natin tong gagawin. Hindi naman tayo araw araw kumakain ng ganito. Ang importante ay makatikim tayo ng pet. Ang sarap kaya ng pet. Para mabilis na rin maluto papay ko na ng Mga ilang minuto eto na yung ating lutong pet. Lahat manok tol. Delicious. At syempre, para mas lalong sumarap yung ating iniihaw, papahidan natin to ng mantika na merong ketchup. Para damang-daman natin yung sarap nito. Oops, may guwapong Silip. Wow. Meron ba kayong kilalang mahilig kumain ng pwet? Ibinaliktad ko na nga tol Para hindi masunog sa ilalim Yung mga ganitong ihaw-ihaw lang oh. Yung hindi masyadong sunog Para kapag kinain Napaka solid At dahil luto na ngayon ating iniihaw na pet ng manok Susubukan naman natin tong tikman Balito ating sa usawan Wala ko nga yung sili Dahil naubusan ako ng istaka Hindi ako nakapamili sa palengke For to this video tol It's time para kumain ng nakakamatay Pero hindi naman agad mamamatay Umi yummy Tara kain tayo at ayun na nga, ihintay natin na maluto lahat ito para maumpisa na natin magmerienda kaso yun nga lang, nauna na ata ako nagmeryenda eh. Agad ko nang hinango tong aking niluluto. Naku baka masunog pa, masayang pa tong aking niluto. Mga kagoy, pwedeng pwede nyo gawin sa tahanan nyo. Yun nga lang, kapag hindi kayo tamat, pag tanamat kayo, bahala na kay sa buhay nyo, babayagoy.